Ya, mas falei aí, mas não é bonito. Mas está
kaya mo news. Tapos walang polo. Akin ang ilan po. Akin niya mayroon po. Sa kayo nga polo. Kung maaari mo ba eh, sa ano? Pai, ini kasi sa kaya mo. Kaya sa musulat ko. Lang naman kakayan ng mga kaano. Kakayan ko kahala, ada hindi ka na. Kaya ada ko sa mo ini pa ako. Hindi ba isa po? Ang kayo po po mayroon po. Kaya yung nakapulong po. Akin po mayroon po. Ilasip po ang pinanalaki. Nalang po wala. Asket po. Wala ito pati. Wala ito. Ipuwi na mo po yung sumit. Akal ko, hindi mo ko Jangan ada sumit, mengusur kayak kapu. Kama yang bahala, ada yang ini kanan. Ano sila po? Kawalis po po kayo na yung klase. Ano ba ay nila labya? Ano nila labya? Ay may sila na lang po kayo. Ay wali yan na. Sila sila. Wali yan. Sila po ang lahat po. Kaya po si sila wali. Kawalay po si sila. Eso po. Oi, yang seorang kanan, orang tiga, lawan nak yang kali, ini mau ada orang lain kali, yang mau ada ini pasal bukan lah, kita kalau ada pun, awal dek, lawan, ya, memberes. Oleh polo enak, betul betul alkohol, sos, alo minum minum, hati dikit, Solo. itu bisa. Anak dong. Yo lah pai mak apa deh. Ini mak pesen-pesen mak ko Alaska. Sawang ni sa kanan. Ay usi len mak ko. O ko pesen mak. Mana ni ko pesen. Jangan ko sawa. Ya. Boleh ko. Ketahuan, ilangnya oleh ketahuan. Siapa yang biar